So yun, what's up mga chong? So ito, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog, no? Yung mga previous vlogs ko, yung intro lagi ko sinasabi na ngayon na lang ako nakapag-vlog, ganito, ganyan. Well, kasi medyo mahina na ako mag-upload na itong mga nakarang araw. Pero may reason naman yon mga chong. Hindi naman yun sa tinatamad ako or ano. May mga vlogs akong ginagawa. May mga biyahe din kami. May year-end ride kami ng Kampon. Then may nagkaibiyang pa kami. Then may Tagaytay riding kami nila Margo nung nakaraan. Well yun nga, nag-vlog ako noon mga chong. Pero lagi na lang nagkakaproblema yung mga clips ko. Hindi ko alam kung ano pong meron sa akin itong mga minsan mali yung setting, minsan walang audio. Lagi ganun, lagi na lang may problema sa mga clip na nare-record ko. So yun nga, hopefully ngayon mga chong is maging ano, maayos naman or wala maging abali itong clip ko. So yun nga, yung mga biyahe na yun sayang kasi meron sanang upload na itong mga nakaraang ano linggo pero wala, kaya ano natin. So yun nga pala guys, nakasama natin si Margo ngayon. So kasama ko siya ngayon pupunta ng Tagaytay kasi breakfast ride kami. And titingin na rin kami ng mga events place dito malapit sa Tagaytay. Tagaytay silang mga ganun. Kasi yun nga, channel update na rin mga chong, or update na rin sa akin. So itong last January 10, 2021 is na-engage na kami mga chong. So kaya ito, yun nga, nagkakanvas na kami ngayon or nagtitingin-tingin na rin kami kung saan pwedeng ganapin, diba, yung big day. And as well, kinakanvas na rin namin yung budget namin. Saka para malaman namin yung specific date na pwedeng ganapin yung kasal, diba. Kasi ngayon, ang plano pa lang namin approximately mga October. Kasi yun yung anniversary namin. So plano namin gawin sa 9th anniversary namin mga chong. Kaya ang plano talaga is October. Pero malay natin mapaaga. And gusto rin namin mapaaga kahit pa paano, diba? Kasi kung iisipin, October medyo malayo pa yun sarap bumiyahe, luwag. So yun nga mga chong, no? Tingin kami pero mag-breakfast muna kasi kami. Kasi kanina nagugutom na si Margo so may gusto kaming kainan sa may bandang baba ng Sungay Road sa may Tagaytay. Well, nakainan namin yun before nung nag-ride kami. Ano ba, sinabi ko naman sa inyo, may bumiyahe kami na itong nakaraan. Bumiyahe kami nun, sayang, naka-NMAX pa naman siya no. So sayang, hindi ko ma-upload kasi nung time naman na yun, ang issue ko is nakalimutan ko naman i-charge yung GoPro, diba? Parang nasa isip, parang may gaya ako, mag-vlog ako. Pero yung GoPro na pinaka-importante nakalimutan ko, diba? Pero ngayon sinadya na to mga chong. So yun nga mga chong, biyahe muna kami pa Tagaytay. So enjoy na lang muna sa biyahe. So let's go.
So ito nga guys, pauwi na kami ni Margo, pauwi na kami ng Dasma. Pero bago yun, katulad ng nasabi ko sa inyo kanina, is titingin muna kami ng mga venue or ng mga events place dito sa Silang para sa, yun nga, para sa wedding namin. So ito, let's see. Ang una namin pupuntahan is yung Nuevo. Nakalimutan ko ng pangalan ng ano eh, ng venue, pero alam ko Nuevo, bandang Silang yun eh. So update ko na lang kayo mga chong pag nasa taas na kami, kasi nadaanan na naman natin to kanina eh, diba? And uphill na naman to. So yan, update ko na lang kayo mga chong pag nandun na kami sa may taas na ito, ano. Grabe, bako. 1 hour later. So ito guys, nandito kami sa Nuevo. Anong pangalan na ito, Boom? Nuevo Vizcaya. Well, hindi naman namin na-check guys yung loob kasi ngayon is may event. So, babalikan na lang namin to next time. So, siguro ibang vlog na lang yun kung mambu-vlog pa. Hindi ko na nakuha ng kanina yung pag-entrance dito kasi hindi, sakat na ng tiyan ko kasi. Buting may CR sila dito, ang ganda. Shout out. So, let's go. So, okay dito, maganda rin dito guys. So, ayun siya, Nuevo Comienzo. So ito guys, napunta na kami ngayon sa Bungad, Biluso. Dito rin yan, bandang Silang. So titinan din namin yung events place na yun. By the way, nakapunta na kami dun dati kasi parang 2 times na kami nag-team building dun eh. Pero syempre, pero maganda kasi yung lugar na yun talaga. So tatanong namin ngayon kung magkano yung wedding package nila or yung venue rate. So dito lang yan, bandang Silang Highway. So lalabas lang kami ng bayan. So ayan mga chong, welcome Barangay Biluso. So dito na yan, malapit na yan. So ayan, welcome to Bungad, Biluso. So dito yung mga chong. Walang tao? Walang tao? Walang tao? May tao? Ito, tara, in-car muna kami dito mga chong. 12 seconds later.
Pauwi na kami ni Margo. So dalawa yung napuntahan namin or dalawa yung na-inquire namin. Kaso di namin nakita yung isa nuevo. Pabrikan lang namin yun kasi may event. So na-inquire lang namin yung rates nila. So dito naman sa Bukod Biluso mga chong is nakapag-inquire naman kami ng rates. At the same time is nakita din namin yung place or yung accommodation. So sa ngayon baka yung dalawang yun ang pinagpipilian namin ni Marco. Kasi sabi niya kanina parang ayaw niya na rin tumingin ng iba kasi malilito ka lang okay na muna sila sa dalawa. Then usapan lang namin kung ano ba talaga yung napili namin dun sa dalawang venue, no? So yan lang, pauwi na kami. So baka dito ko natapusin tong vlog na to mga chong, kasi yan nga, pauwi na rin naman. Parang binlog ko lang tong araw namin ngayon kasi special din to kasi first ride namin to diba? As mag-fiancé. So ayan, more videos to come sa amin, mga biyahe, adventures, and hopefully pati yung mismong wedding namin is na-vlog ko, no? So yun nga, baka dito ko natapusin tong vlog na to mga chong. Maraming salamat sa panonood. Like, share, and subscribe na lang. Jayridez out.